Good morning. Mamaya mainit naman ito. Yan. Ang mga ibon dyan sa may puno. Naghuhuni na. Yan. Ito ang aming kapaligiran. Andun ang oriol sa taas ng kahoy, oh. Dami ibon. Ay, ang layo nila. Yan, yan. Ito ang aming paligid. Aming paligid na sa aming bahay. Yan. Maraming ibon na dumadapo sa puno ng mga kahoy.